Hi guys, this is Neil. Welcome sa Diablo 3 Wizard build guide ko. So ito yung tinatawag nila na Cold Archon build. Pinakamalakas na tingin ko build ng Wizard ngayong patch 2.3. So umpisa na kagad natin to dahil medyo marami akong dapat i-discuss. And then also we go for abilities or skills, then proper gearing, and then go for gameplay. Okay? So, unang-una, touch kagad natin, Archon. Ano ba yung Archon? Ito yung tinatawag nila na beast mode ng mga wizard. So, kapag naka-Archon form ka, that will be under 20 seconds. Pag naka-Archon form ka, yung normal abilities mo mapapalitan ng powerful Archon abilities. So, your damage, armor, resistance are increased by 20%. And then, each time na makakapatay kayo ng kalaban, so, you gain 6% damage. So, yun yung tinatawag natin na Archon stock. Okay? So, sa proper gears, para mas mapalakas yung Archon natin, kailangan natin ng Veer set. Okay? And then, kailangan din natin ng Chantodos Resolve set. Okay? So, ano ba yung Archon form? So, mag-Archon form ako. Makikita yung may wave na lumalabas. Yan yung tinatawag natin Wave of Destruction dahil yan sa Chantodos set. Okay? Then, cold siya kasi naka-cold skill damage ako. Kaya, cold yung lumalabas na, or cold yung Archon ko. Okay? So, ang mga abilities niyan, yan. Meron yung Frozen Strike, Ice Blast, Disintegration, may slow time din, and Teleport. Okay, so lahat ng runes ko gumagana dahil din sa Veer set. Okay? So, kapag may 2 set bonus ka, so automatically, lahat ng rune ng Archon mo ay magagamit mo. And then, yung Archon stock mo hindi lang 6% damage yung makukuha mo. Okay? It also increase your attack speed, armor, and resistance by 1%. So, we go for the math. Kung meron kang 100 stocks, automatically meron kang 600 weapon damage, and then meron kang 100% attack speed, armor, and resistance. So, napakalakas nun. Ako nakapag-stock ako up to 300. So, isipin yun, 300 stocks. Sobrang lakas nun. Okay? And then, sa 6 set bonus naman ito, you also gain Archon stock when you hit with your Archon ability. So, kapag ginagamit mo yung Frozen Strike mo, Disintegration, yan, Ice Blast. So, nakaka-gain ka rin ng Archon stock. So, hindi lang basta makapatay ka. Okay, yun yung kagandahan sa Veer set. Okay. So, we go for Chantodos. So, ito yung pinakamalakas na damage ng while in Archon form. Yan yung tinatawag natin na Wave of Destruction. So, that will be 350% weapon damage within 30 yards. And take note guys kapag naka-normal form ka, pwede ka mag-stock. So, pwede mong palakasin yung Wave of Destruction mo up to 20 times. So, for the math, 20 times natin magkaroon tayo ng stock. So, times natin 350% weapon damage, that will be 7,000 weapon damage. So, yan yung billion na Wave of Destruction na bawas. Okay? So, ganyan kahalaga yung Chantodos na yan. Alright? And then, natapos na natin yung sa Archon. So, we go for Arcane Torrent guys ang gamitin nyo with Static Discharge. So, yan yung para ma-proc natin yung Obsidian Ring of Zodiac. Dahil yung Archon, medyo matagal yung cooldown yan. So, ito yung makakatulong para makapag-form ka agad tayo. Okay? Then, Black Hole naman, syempre, absolute zero. So, kapag nakahuli kayo ng marami-raming kalaban nito, mas malakas yung damage ng mga cold spells nyo. So, mamaya i-discuss natin yan pag nasa gameplay na tayo. And then, Frost Nova, syempre, Deep Freeze, kasi mahalaga sa akin yung critical hit chance. And then, ito yung reason kung ba't nakaka-survive talaga na malaki yung mga wizards sa rifting sa laban. Dahil yung Frost Nova, yun, mag-freeze nyo yung kalaban for 2 seconds. And then, we go for Ice Armor. Para sa mga melee attackers yan, 12% damage reduction. At possible nyo pa na ma-chill or ma-froze yung mga kalaban nyo for 3 seconds. Okay? So, gamitin nyo guys yung Crystallize. Dahil sa Crystallize, automatically, your armor will increase for 20 seconds or for 20%. And then, nai-stack yan, nakakapag-stack yan up to 3 times. So, 20 times 3, meron kang armor, your 60% armor increase. Okay? With the proper gear,
So, kailangan lagyan nyo ng Hail of Arlis dahil mapapalakas na yung ice armor ninyo up to 60% damage reduction for melee attackers. And then, automatically nagkakas yan ng Frost Nova. So, parang mayat maya nagpo-Frost Nova ka pag gamit mo tong Hail of Arlis. Dahil kadalasan yung mga kalaban natin sa mataas na rift. So, ang damage nila sa'yo is you take like 10% of your life in damage. Okay? And then we go for the last one. That will be Teleport. So, with the proper combination of either Walker sa Kanai's power ninyo. So, unlimited na yung teleport nyo. Pinili ko Calamity kasi, you know, for mobility and survivability, kapag nita-teleport ka, na-stun mo yung kalaban. So, it works good for me. Pwede kayo pumili ng ibang skill. So, kapag naka-Archon form ka, unlimited yan eh. Unlimited yung teleport ninyo. Okay? So, quickly punta tayo sa mga passive. So, Audacity for, 30% more damage within 15 yards. And, Unstable Anomaly. So, syempre, sa Unstable Anomaly, yan yung emergency passive natin. Evocation, reduce all cooldowns by 20%. And then, Blur, decrease damage taken by 17%. Okay? So, punta agad tayo sa gears natin. So, Dream Rolls, sa Helm, Intelligence, Vitality, Critical Hit Chance, then Cooldown. Guys, dapat hindi mo wala yung cooldown. Kaya makikita ninyo, meron ako ditong Diamond. Okay? Sa shoulders naman, Intelligence, Vitality, then area damage, then cooldown. Sa hands, Intelligence, Critical Hit Damage, Critical Hit Chance, cooldown again. Sa boots naman, kapag hindi pa puno yung paragon ninyo, pwede nyo lagyan ito ng movement speed, pero you can go for Intelligence, Vitality, Resistance, or Armor. So sa chest, lagyan nyo ng yellow gem para mas mataas yung intelligence nyo. Go for Vitality and Life percent. So sa pants naman, Veers ako. Sa pants, it's Vitality, Armor. Then gumamit kayo ng yellow gem, pamataas ng intelligence. Sa belt, guys, Fazula. Okay? Para pag nag-Archon form kayo, meron kaagad kayong up to 20 stacks. So, akin 19. So, sagad niyan. 20. So, intelligence, vitality, resistance, and life percent. So, dito magbabase yung, or dito mo pwede makuha yung basehan ng Archon damage mo. Kung ano siya, kung magiging anong element siya. So, dapat gold. Go for Intelligence, Vitality, Critical Hit Chance. Asian Spartan Defender, kasi pag may nai-stun kang kalaban within 25, may stand na kalaban within 25 yards, automatically it reduces your damage up to 12%. So kung may 10 man na kalaban na stun doon, so meron kang 120%. Okay? Sa amulet naman, guys, Mara. Okay? Kasi pinaka-problema talaga natin, kadalasang problema talaga natin is poison. So this is like an immunity amulet. So you can go for intelligence, critical hit damage, critical hit chance. Okay? Sa rings, guys, unity. Kapag solo kayo, unity. O pag gameplay, or kapag marami kayo, so group play kayo, pwedeng convention of elements. So critical hit damage, critical hit chance, and then damage to elite. Sa Halo naman, tingin ko ito yung pinaka-the best na nakuha ko. Kasi gumagamit ako ng critical hit damage dito, cooldown, at saka area damage. So, pwede rin siyang intelligence. Okay. So, pagdating naman sa Chantodos, sana makakuha ako cold damage, intelligence, green gem para may critical hit damage kayo, then life per hit, mahalaga yung life per hit, guys, cooldown. Damage din para sa offhand natin, critical hit chance, intelligence, cooldown, and dapat meron yung critical hit grants like for arcane power. So yan yung pinaka maging generator mo. Okay? So we're good for gears, and we go for gems, syempre legendary gems. So Bane of the Stricken, guys, Bane of the Trap, Pain Enhancer. So nakakapag snapshot ka pa sa Pain Enhancer na yan. So yan yung mga gems na
recommended. So, punta na agad tayo sa mag-riff na kagad tayo para sa gameplay. So, 60 siguro. Kasi 45 Torment 10. So, 60 medyo mataas na to guys. Pero subukan natin. So, i-discuss ko sa inyo yung gameplay dito. Yung tamang galawan guys. Okay? Okay. So, unang-una, huwag nyo kakalimutan na maglagay ka agad ng Ice Armor. Kasi pag nag-Archon form ka, hindi ka makakapag-Ice Armor. So, Ice Armor. Ayan. And after Ice Armor, mag-Archon ka na kaagad. Kasi kailangan natin makapag-stack para mas lumakas tayo, mas kumuna tayo. You know? So, yan. So, ito gagawin ko muna. Hanap ako ng maraming kalaban. So, teleport. Nakakapag-teleport ako ng unlimited. Dahil sabi ko nga sa inyo, naka-either walker ako. Yan. So, hanap lang ako maraming kalaban yan. Tapos mag-i-stack ako. So, nakita nyo yung stack guys. 50, 60, 70. Oops. Meron akong 78 na na-stack or na-ipon. Okay, so kailangan makapag-Archon form ka agad tayo. At ang sekreto nito, yung Swami. Kasi yung The Swami guys, may 20 seconds ka pang bonus na pwede mo pang gamitin yung Archon mong or Archon stacks mo. So, meron tayo dito na 78. So, sa paggamit natin ng Arcane Torrent, combination of Obsidian, so mababagsak agad natin yung cooldown ng Archon. So, kailangan makapag-Archon ka agad tayo. Yan, konti na lang guys. Yan, tingnan nyo R1 ko. Yan, pwede na ako makapag-Archon. So, may 78 ako na Archon stock. Then, sa Fazula, meron kagad akong 20. So, makikita nyo, dalawa yung Archon stock ko na ginagamit dahil sa Swami. So, mag-ipon ka agad tayo guys. Yan, ipon ka agad tayo. Yan. So, isipin nyo, may 78 ako, tsaka meron ako 72. So, ang dami kong Archon stock, diba? So, ipon lang tayo. Kailangan makapag-ipon kayo na marami. Yan. So, malapit na matapos uli yung Archon natin. Okay, so ipon ka agad. So, dito ko naman i-discuss yung about sa black hole naman guys. Sa black hole guys, dapat marami kayong mahuli. So, ang technique niyan, humuli muna kayo bago kayo mag-Archon form, magbumitaw muna kayo ng black hole. Okay, para, kunwari may mahuli tayong 10. So, 5% damage yun. For cold spell, cold spell naman yung Archon natin. So, ayan. Papakitaan ko kayo. Eto, malapit na. Oops. Yan. So, nagcast na ako ng black hole. Ilan yung nahuli ko? 8. So, times 5 yun. Then, Archon form. Okay. So, meron ako 100 stock sa nakaraan ko. So, mag-stock pa tayo na madami. Ayan. Stock pa tayo na madami. Medyo mababa yung density ng mapa natin ngayon. So, yan. Nag-stock ako ng marami. Mas masakit yan, laser. So, meron akong 130. So, ipon ka agad tayo. Kailangan makapag-form ka agad tayo. Yan. So, kita nyo yung Frost Nova. Kaya naisang ko yung kalaban, di ba? So, yan. Okay. Archon form. Yan. So, ganyan. Kapag mataas yung density ng mapa, pag marami kayong kalaban, so, napakaganda nito at napakalakas. Mapapalakas nyo na sobra tong Archon ninyo. O yung wizard ninyo. So, subukan ko mag-stack na marami dito. Pero guys, thank you. Yun lang. Sana makuha nyo yung mga gears ninyo. Tsaka ma-perfect ninyo yung gameplay nito. So, napakadali na ng gameplay. Ang gusto ko magpasalamat dun sa mga trophies ko. Kay Jojit, kay Jordan Hiradura, siyang kina Korn, mga tropa ko. Special mention ko lang pala dito si Joshua Villaveray, tsaka si Phoebe. Yan, si Alan. Katulong ko lagi yan sa pag-wizard. Yan, okay guys, thank you. Natapos ko nito is Great Rift 75 solo nito na wizard ko. So hindi ko lang i-post yung gameplay nito, pero pinakita ko yung easy rifting ng Great Rift 70. So ayan guys, so thank you so much, thank you.